Samahan nyo ko guys kung saan pakinggan natin yung mga sound ng insect and yung mga flowers na makikita dito sa Japan. Kung ready ka na, let's start! Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking Morning guys. Pakinggan nyo yung mga insect dito. Yung sound ng insect pag summer. We will listen the insect